Hello guys, welcome to my yay. I'm back again for another video of the day. So this is another tea time. Ang akong tea time is for those students or for also those young ones or masikinsa man nga gusto magka small business pero do not know where and how to start. So my number one suggestion is GCash Jude. As in guys, GCash literal. Pwede ka mo boom inyong small business. Ang inyong buhaton lang is be verified sa inyo ang GCash account. And make sure nga pwede mo maka-cash in, makapaload. Okay? I-download ra ng GCash app sa inyong phone. So easy access. Kailangan sa pag-verify, kailangan ra mo valid ID. So inani ra ang buhaton kung mag GCash na mo, mag-start na mo, okay na inyong GCash app, verified na siya. Ang inyo ra buhaton is magpaskill lang mo sa inyong door or magpaskill lang mo sa inyong door ngin ana or masikisay na tindahan nga kasi magpa GCash magpaskill mo og something poster ba. So, para ma-inform ang mga tao nga na ay GCash, even gani sa logo lang na GCash, mabala na din na nila kung magpa-cash in ba mo or magpa-cash out tinana. So, inani ra ka simple ang tubo. Like 2%, 5%, grabe na gid guys. Nagiuban nga magpa 5% na gyud og tubo sa ilang GCash. So, di ra sa mga common sa mga jud kay 2% lang. Kaya ang 5% grabe na jud kadako po na. Pero naagi mo patos gyapon ang mga tao basta balag 5% kay ngano. Ila man gud nang gamiton sa ilang mga online sugal. And then bahala gyud gabiin na manuktok kay para lang gid maka-cash in. Bahalag 5% pa na ilang ipa-cash in. So, naiuban na yung 100 pesos, 200 pesos. So, imagine if 5% always ang imong if 5% always imong itubo o 100 times 0.05 is equal to nakay 5. As in guys, in a day maka 100 pesos giko na matotal nga 100 pesos tungod lang aning GCash in. So, mara to siya guys. You try it out. Okay, para na mo small business and small income. Okay?